Mga kapatid, patuloy natin purihin ang Diyos na buhay sapagat siya ang nagbibigay sa atin ng karunungan, kaalaman at pangunawa. Kaya patuloy po tayong mag-aral ng kanyang mga salita. At basahin po natin itong tanong na ito na galing po kay Oscar Magana. Basahin natin, Brother Owen, pag-usapan naman natin ang tungkol sa pagtatayo ng templo ng Diyos sa panahong ito. Ano ba ang sabi ng banal na kasulatan? Salamat kaibigang Oscar. Ngayon dahil hindi kita kilala, dahil hindi ko alam kung ang iyong pananampalataya ay katulad namin na kung ay sumasampalataya sa ama at sa anak. Pero kung ganyan ang iyong pananampalataya, matatawag kitang kapatid sa pananampalataya. Dahil ikay nagtatanong, mas mabuti ka dahil lalago ka sa pananampalataya. At bago natin ipagpatuloy ito, at magindo sa mga bago po na napapadaan sa ating channel, kayo po ay welcome. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Ano po? Ang ating channel ay God's Word Read Scripture. Ibig sabihin, mga salita ng Diyos, binabasa natin sa kasulatan para alam natin na aral at turo ito ng ating Panginoong Isus. Ngayon, pag-aralan natin ito para matutunan natin ang mga bagay na patungkol sa aral at turo ni Kristo. Kasi yung iba, nagtayo ng church, hindi pala aral at turo ni Kristo. Yun ang nakakalungkot. Kaya salamat sa Diyos dahil binigyan tayo ng knowledge, wisdom, and understanding sa kanyang mga salita. Kaya talika, bigyan po natin ito ng na linaw. Kaya kaibigang Oscar, kung gusto mo na maging kapatid kita sa pananampalataya, susunod tayo sa mga pamaraan at utos ni Kristo para matawag itang kapatid sa pananampalataya. Ngayon, bigyan natin ng linaw. Bumasa muna tayo ng kasulatan. Ano po ang sinasabi ng kasulatan? Kasi, para maintindihan natin, may dalawang bagay tayo na dapat maunawaan. Isang literal at spiritual. Iko-consider natin ang dalawang bagay nito para maintindihan natin sa spiritual. Kung una ano ba yung sinasabing templo ng Diyos? Ngayon, mga kapatid ko sa pananampalataya, kung nababalitaan po ninyo na kung ay magtatayo daw ang mga Hudyo ng Third Temple. Ano ha? Kung totoo man yan o hindi, ang ating basihan sa kasulatan para maintindihan natin itong uh, pagtatayo ng temple Maaring may unang templo, pangalawang templo at yun nga ngayon, nababalitaan natin na magtatayo ng third temple. Ngayon, alamin natin yung mga naunang templo, pangalawang templo, no? at babasahin natin ito sa kasulatan. Ngayon, kaibigang Oscar, kung maintindihan mo ito at nais mong sumunod kay Kristo, mas maganda kasi talagang aral at turo ni Kristo itong ating mapapag-aralan ngayon. Ngayon, alamin natin muna yung unang templo na ipinatayo ng Panginoon. Sino yung ginamit ng Diyos para maitayo ito? No? Ngayon, puntahan natin itong unang hari, 6.2, at basahin natin para malaman natin dito nagsimula yung unang pagtatayo po ng templo. Ang bahay na itinayo ni Haring Solomon para sa Panginoon ay may habang 60 siko, may luwang na 20 siko, at may taas na 30 siko. Ito po yung unang templo na ipinagawa kay Solomon. Ngayon, hindi ko na ikukwento kung ba paano nagiba na sira kasi hahaba yung ating diskasyon. Ang importante, yung unang templong yan nagiba o nasira. Kaya magpapatayo uli ng ikalawang templo. Ono Ngayon, babasahin natin naman dito sa Aklat ng Hagay para maintindihan natin na muling itatayo ang templo. Basahin natin. Ito ang sinabi ng Panginoong makapangyarihan sa pamagitan ni Propeta Hageyo sinasabi ninyo na hindi pa ito ang panahon upang muling itayo ang aking templo. Ngayon, dahil inuutos ng Panginoon na magtayo uli ng templo. So, literal pa rin ano ha? Yung unang templo, nagiba. Itong pangalawang templong ito, may propesya si Jesus na magigiba din yan. O ngayon, babasahin naman natin sa pananalita ni Jesus sa Mateo 24.1. Sulat ito ni Mateo, pero ang nagsasalita dito ay ang ating Panginoong Isus. Tingnan ninyo, nag yung pangalawang templo. Basahin natin. Lumabas si Isus sa templo, at habang naglalakad, nilapitan siya ng mga tagasunod niya at itinuro sa kanya ang mga gusali ng templo. Tuloy natin. Sinabi ni Jesus, tingnan ninyo ang lahat ng iyan. Sinasabi ko sa inyo, ang totoo, magigiba ang lahat ng iyan at walang may iwang magkapatong na bato. So malinaw po, yung unang templo nagiba o nasira at maging yung pangalawang templo na kung saan ay naging propesya ng ating Panginoong Isus ay nagiba din po iyon. So nagiba nga, no? Kaya ngayon, sa panahon natin ngayon, nakakabalita ulit tayo na magtatayo uli ng third temple, maitutuloy ba yan o hindi? ay ating aalamin sa Panginoon. Para magkaroon tayo ng idea kung iyang templo bayan ay uh, mahalaga para sa mga Hudyo o ngayon, para sa atin, uunawain natin yung mga plano ng Diyos. Nasa plano ng Diyos tayo, hindi sa plano ng tao. Yang itata yung third temple, plano ba yan ng tao o plano ng Diyos? Ating aalamin. Para maintindihan natin, ito ang sinasabi naman po sa mga sulat ni Apostol Pablo, Hebreo 12.27 ang katagang minsan pa ay nagpapahiwatig na aalisin ng Diyos ang lahat ng nilikha niya na nayayanig para manatili ang mga bagay na hindi nayayanig. Ngayon, naiintindihan po natin itong mga sulat ni Apostol Pablo, ngayon baka magtaka yung iba. Ano ba yung aklat ng Hebreo? Alam niyo po bago ko po ipagpatuloy no. Yung aklat ng Hebreo, marami ang hindi nakakaalam na si Apostol Pablo ang nagsulat nito. Ganun pa man tayo, kaya sinasabi ko na si Apostol Pablo ang nagsulat nito kasi nga po itong mga sulat nito para sa kanilang lahi sa mga Israelita, mga lahing Hudyo. Ano? Para tayo mga hindi Hudyo, maintindihan natin yung plano ng Diyos para sa kanila. Nakita po ninyo? Nang sa ganun, maintindihan natin kung tayo makikisa sa paraan ni Kristo ay hindi tayo mapahiya din. Nakita po ninyo. Ibig sabihin, kung sila susunod sa mga pamaraan at utos na Kristo, maliligtas sila. Ganon din tayo na mga hindi hudyo. Kung ating alamin at susundin natin yung pamaraan ni Kristo, hindi rin tayo mapapahiya. So, malinaw po. Kaya dito, ipinapakita yung mangyayari na itatayo na minsan pa ng Panginoon na hindi na namayayanig. Yon ano, diba? Kasi ang pag-uusapan natin dito sa tanong ninyo, Salamat kay Oscar kasi nagtanong siya para maintindihan natin. Ngayon, dahil kailangan natin magsaliksik para maintindihan natin na yung itatayo bang templo, ito ba yung sinasabi nila na third temple? Maaring tao nagtayo niyan. Pwedeng magiba din yan. Katulad na nangyari do sa uh, panahon ni Haring Solomon, nagtayo siya. Ipinatayo yun ng Panginoon kaya Haring Solomon nagiba, nasira. Ngayon, sinabi uli ng Panginoon na magtayo uli ng templo ay nagpropesiya ang ating Panginoon. Basahin uli natin, di ba? Balikan natin yun, no? Yan po, na kung saan ay nagiba. Ang sabi ni Jesus, sinasabi ko sa inyo inyong totoo, magigiba ang lahat ng iyan at walang may iwang magkapatong na bato. So, ibig sabihin, yung templo na pangalawang templo, nagiba. Kaya, ang sinasabi ng Panginoon, kung yung third temple, kung yun din po ba ang sinasabi ng Panginoon, pero hindi iyon ang itinutukoy ng ating Panginoon. Mga kapatid, muli natin basahin ang mga bagay nito, no? Hebreo 12.27 Ang katagang minsan pa ay nagpapahiwatig na aalisin ng Diyos ang lahat ng nilikha niya na nayayanig para malatili ang mga bagay na hindi nayayanig. So, malinaw po, yung third temple, maaaring hindi yon ang tinutukoy na kung saan yung templo na itatayo ng Panginoon ay mga bagay na hindi na mayayanig o magigiba. Tuli pa natin ano? Kaya nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil kabilang na tayo sa kaharian niya na hindi nayanig. Sambahin natin siya sa paraang kalugod-lugod na may takot at paggalang sa kanya. So ito yung mga bagay na itatayo ng Panginoon. Kung ito ang gusto mong malaman. Ano? So, yung pagtatayo ng Panginoong Diyos ay hindi na sa paraang literal na nayayanig at nagigiba. Ngayon, tutungo na tayo sa mga bagay na kapag Diyos ang nagtayo. Mga kapatid, stay tuned tayo. Napakaganda na ang ating pag-aaral na ito. Sapagat dito, binigyan tayo ng wisdom na kung maintindihan natin yung itatayo ng Panginoon ay hindi sa pamagitan ng literal na. Ano ha? O basahin natin itong Hebreo 3.4 sapagkat ang bawat bahay ay may nagtayo. Subalit ang nagtayo ng lahat ng mga bagay ay ang Diyos. Ngayon, nagpatayo uli ang Panginoon doon sa pangalawang templo. Kaya nung nagpropesiya ang Panginoon, sabi ng Panginoong Isus, walang matitira sa ibabaw ng bato. Lahat yon magigiba. So, nangyari, nagiba po. Kaya yung panahon natin ngayon, yung pagtatayo ng mga Hudyo ngayon, sa paraan ding literal na itatayo nila, maari magiba yun. Nakita po ninyo? Kasi nakita na natin yung pagtatayo ng mga nauna at pangalwa nagigiba. Kaya ito, itong pagkakataong ito para maintindihan natin sa itinatanong po ni Oscar na pagtatayo ng templo ay hindi na sa paraang literal. Yan po, sa paraang spiritual po yan. Magbasa nga tayo ng ibang salin. Sabi dito, alam natin na may gumawa ng bawat bahay o ng templo, ano Alam naman natin, naalaman na natin kanina sa panahon ng lumang tipan, ano Ngayon, ituloy natin, ngunit ang Diyos ang gumawa ng lahat ng bagay. Yung itatayo ng Panginoon ay hindi na sa paraang literal. Ituloy natin para maintindihan natin itong ating pinag-uusapan. Patuloy po tayo sa pagbabasa sa verse 5. At si Moises ay naging tapat sa buong sambahaya ng Diyos gaya ng isang lingkod bilang patatoo sa mga bagay na sasabihin. Tuloy natin 6. Subalit si Kristo ay tapat sa bahay ng Diyos bilang isang anak. At tayo ang bahay na iyon kung ating iingatang matibay hanggang sa katapusan ng ating pagtitiwala at pagmamalaki sa ating pag-asa. Malinaw po, ang itatayong templo, ang tinutukoy pala nito, yung mga susunod kay Kristo Nakita po ninyo Kaya tayo, kung tayo ay hindi lahing hudyo At makikiisa tayo sa kanila Na kung saan, magiging templo rin pala tayo O malinaw po dito, ang tinutukoy na templo, mga tao Ulitin ko po para maintindihan natin Kasi hindi muna tayo uh, Huwag muna natin tayo, tayo mga hindi hudyo Huwag muna natin ilalakit Kasi yan, sulat ni Apostol Pablo sa kanyang kalahing Hodyo o Israelita kasi ang pinagmulan nito kay Abraham dahil si Abraham ay isang Hebreo. Malinaw po ba? Dahil may pangako kay Abraham na kung saan pararamihin yung kanyang lahi at pagpapalain. Maging Hodyo man o hindi, kaya tayo makakalakip din doon sa mga pangako ng Diyos makakatanggap din tayo ng biyaya mula sa Diyos. O ulitin natin, ano? Subalit so, si Kristo ay tapat sa bahay ng Diyos bilang isang anak at tayo ang bahay na iyon. Malinaw po ba? Ang tinutukoy po pala na templo ay hindi sa literal kundi mga tao. Unang-una itong mga Israelitang sumusunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Bumasa tayo ng ibang salin. Tingnan lang natin no, kung magandang pakinggan din ito. Ngunit si Kristo ay tapat bilang anak na namamahala sa pamilya ng Diyos. At tayo ang pamilya ng Diyos kung patuloy tayong magiging tapat sa pag-asang ipinagmamalaki natin. Ngayon, tayong mga hindi hudyo, kailangan natin sumampalataya kay Kristo at sumunod sa kanyang pamaraan at utos. Nang sa ganon, mapabilang din tayo, makasama sa pangako. Ibig sabihin, tayo ang tinutukoy sa kanila. At kung tayo din ay magkakaroon ng pananampalataya kay Kristo Jesus, Magiging kaisa tayo. Matatawag din tayong bahay na tinutukoy o templo ng Diyos. Malinaw po ba sa atin? Magpatuloy pa tayo sa pag-aaral. Ngayon, aalamin pa natin para maintindihan natin. Ngayong dumating si Kristo sa panahon ng bagong tipan, alamin natin ang sinasabi ng Ama patungkol sa templo. Ngayon, para maintindihan natin, sa mga sulat po ni Mateo, basahin natin ito para maintindihan natin. Ano po? Mateo 16.18 At sinabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magwawagi laban sa kanya. Ngayon, ano yung itatayo ng Panginoon na iglesia na sinasabi kay Pedro? Ngayon, para maintindihan natin, alamin natin ano ba yung iglesia ngayon yung ba ay templo, kapilya na iniisip natin? Kasi kapag nakarinig ka ng iglesia, ay parang sinasabi natin ito ay building, church building, di ba? Kasi ay, ang English po sa iglesia ay church. Ngayon, para maintindihan natin, uunawain natin sa spiritual. Ano pa yung kahulugan ng iglesia? Ay di hanapin natin sa banalakasulatan para maintindihan natin yung pinaka-meaning. Ano ho ngayon, basahin natin dito sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, 1 Corinto 14.33 Sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan, gaya sa lahat ng mga iglesia ng mga banal. Ibig sabihin po ng iglesia, mga banal. Nakita po ninyo? Kasi ngayon, nagtatayuan ng mga iglesia ay hindi nagbabanal yon Bakit? May pruweba ako dyan. Tingnan nyo ang bawat iglesia ngayon, nagkakagulo dahil sa pera. Sa mga tithes and offering. Pag sila pinag-usapan nyo, nagkakawatak-watak sila. Yan o, sinasabi di yan. Sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan. Marami ngayon ng mga iglesia nagtatayuan, nag aagawan sa posisyon, di ba? Kung sino yung magiging pastor, leader, eh hindi po. Ang Diyos po, kung ng kapayapaan, ang Diyos po natin ay kapayapaan, hindi kaguluhan. Kaya po, pag ang iglesia ay mga banal, sumusunod yan sa paraan at utos ni Kristo. Dagdagan pa natin ang pag-aaral dito sa sinasabi ng ating Panginoong Yesus. Kaya yung iglesia, kumakatawan yan sa bawat mananampalataya na nagbabanal. Kasi po, yung mga nagbabanal at sumusunod sa paraan at utos ni Kristo, ang sinasabi dyan at ang mga pintuan ng hades ay hindi magwawagi sa kanila. Ibig sabihin po yung salitang hades na pag-aralan na po natin ito. Doon sa mga bago, kung hindi pa, puntahan ninyo ang kahinat ng mga taong hindi susunod sa parahan at utos ng Diyos. Yung mga taong binabaliwala yung mga pamaraan ng Diyos. Kaya yung mga taong yung mapupunta ng hades sa paghihirap. Kaya yung mga taong nagbabanal, hindi sila, yan nga, hindi magwawag. Ibig sabihin, hindi sila mapupunta doon sa lugar ng pagdurusa. Yung lugar ng Hades. Kaya dapat tayo mapabilang doon sa sinasabing iglesia na itatayo ng Panginoon. ba diba? Yung iglesia, tumutukoy din yan sa templo. O alamay naman natin yung salitang templo. Balikan ko lang itong itinatanong po ni Oscar. Sabi niya, tungkol sa pagtatayo ng templo ng Diyos. Ngayon, itong salitang templo ng Diyos, tumutukoy din po ito sa mga tagasunod ni Jesus, yung mga mananampalataya. Kaya babasahin po natin ito sa banal na kasulatan. Sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, sa unang Korinto 3.16, Hindi ba ninyo nalalaman na kayo ay templo ng Diyos? at ang Espiritu ng Diyos ay naninirahan sa inyo. Malinaw po na ang salitang templo ng Diyos tumutukoy sa mga taong susunod sa mga paparaan at utos ng Diyos. Yung mga mananampalataya sa Ama at sa Anak. Yan po tinatawag na templo. Kaya nga, kung hindi ka tagasunod ni Jesus, wala kang pagsampalataya sa Ama at sa Anak, hindi ka matatawag na templo. Malinaw po dito, nho, yung salitang kayo ay templo ng Diyos. Tumutukoy din po yung salitang iglesia at yung salitang templo, spiritual pala yun. Mga taong mananampalataya at tagasunod ni Heso Kristo. Malinaw po ba sa inyo? So, iyan ang itatayo ng Panginoon na hindi sa literal, na hindi nagigiba. Nakita po ninyo? Ngayon, alamin pa natin, magpatuloy tayo sa pagbabasa. 17. Kung ang sino man ay magtagkang gumiba sa templo ng Diyos, ang taong ito ay gigabayin ng Diyos sapagkat ang templo ng Diyos ay banal at ang templong ito ay kayo. Malinaw po. Kaya balikan natin yung tinatanong mo. Yung itatayo po ng ating Panginoong Diyos na templo ay yung mga taong susunod sa mga pamaraan at utos ni Kristo na magbabanal, nagagawa ng kabutihan, susunod sa kanyang pamaraan. So, malinaw po ba sa inyo? Nasagot po ba ang inyong katanungan sa pamagitan ng mga kasulatan? Tandang po ninyo, hindi nga ah, nanggaling yan sa akin. Ang ginawa ko po, nag ako, naghanap sa kasulatan para maipaintindi sa inyo itong mga bagay na itinatanong ninyo. Kaya doon sa mga natutol at ng mga ah, pinamamalianan ng ating turo, ay eh, sabi ko nga po sa inyo, hindi aral at turo nang galing sa akin. Binasa ko para malaman natin yung salita ditong pagtatayo ng templo ng Diyos ay hindi pala sa literal. Kaya kung huwag kayong mabahala kung may nagtatayo man ng third temple sa ngayon, ay hindi naman yan paraan ng Diyos. Ang paraan ng Diyos iba. Hindi magigiba, hindi mayayanig. Balikan natin yung talatang yon para maintindihan po natin. Hebreo 12.27 Ang katagang minsan pa ay nagpapahiwatig na aalisin ng Diyos ang lahat ng nilikha niya na nayayanig para manatili ang mga bagay na hindi nayayanig. Ngayon mga kapatid, idagdag po rin natin ito sa pag-aaral. At makakatulong din po ito kay Oscar na kunsan ay makasama natin siya sa tamang pananampalataya. Ngayon, mga kapatid ko sa pananampalataya, dahil na uh, na natin yung salitang templo, tumutukoy po ito sa mananampalataya, maging yung salitang iglesia, tumutukoy din po yon sa mga mananampalataya, mayroon pa ho tayong ma lalaman yung salitang katawan tumutukoy din yun sa iglesia o basahin po natin dito po sa Colossus 1.24 Tagalog ang Biblia basahin natin ngayon, nagagalak ako sa aking mga pagtitiis alang-alang sa inyo. Ito po ay sa mga mananampalataya ang tinutukoy ni Apostol Pablo. Magpatuloy sa pagbabasa. At sa aking laman ay pinupunan ko ang kakulangan sa mga paghihirap ni Kristo alang-alang sa kanyang katawan na siyang iglesia. So malino po, no? basa pa na ng ibang salin. Gusto ko po maging malino pa sa inyo. Masaya ako sa mga nararanasan kong paghihirap ng katawan ko para sa inyo. Dahil dito, napupunan ko ang kulang sa paghihirap ni Kristo para sa iglesia na kanyang katawan. So, malinaw po. Tumutuko yung salitang iglesia na yung salitang katawan na sumusunod kay Kristo. Ano po? Yung salitang katawan o iglesia, iisa rin po ang kahulugan noon na mga tagasunod ni Jesus, sumasampalataya kay Jesus, ginaganap yung mga pamaraan at utos ng Diyos sa pamagitan ni Kristo. Kaya yung salitang eklesia at salitang katawan, mga mana ng palataya. Nakita po ninyo? Iyan ang dapat nating maintindihan sa espiritual. Ngayon, para maging malinaw pa sa atin, aralin natin ito ano, alam nyo po no, sa halip na gumawa ako ng parto, inis ako na. Hindi sa para ako'y kumita dito sa YouTube para magkaroon na ng another content, at least dire-direcho ating pag-aaral. Ngayon, alamin pa natin sa kasulatan para maintindihan natin. Dito naman po sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo sa unang Korinto 6.19. O hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo na tinanggap ninyo mula sa Diyos at kayo ay hindi sa inyong sarili. Ngayon, unuhay naman natin ito. Yung katawan at templo, bawat mananampalataya yun na kung saan ay sinasamahan ng Santong Espiritu para magabaya ng bawat mananampalataya. Kasi kung hindi pagkakaloob yung Santong Espiritu nung kayo'y sumampalataya sa ama at sa anak, yun po ang kagandahan. Kung hindi ka pala ng palataya sa ama at sa anak, wala kang paggabay ng santong espiritu. Kaya kailangan pala natin na sumampalataya sa ama at sa anak. Anong katunayan? Ito po ay isinulat po ni Apostol Juan na kung saan maintindihan natin yung pagsampalataya sa ama at sa kanyang anak. O ngayon, basahin po natin ano ha? Diyan sa Aklat ng Juan, 14.1 Huwag mabagabag ang inyong puso sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin naman kayo sa akin. Meaning, si Jesus na po ang nagsalita dito. Inutusan tayo na sumampalataya doon sa kanyang ama, pati na rin sa kanya. Kung hindi mo gagawin yan, wala kang matatanggap na Espiritu Santo. Maliban dito sa ating binasa, ano, balikan natin para maintindihan natin ito. Ano, malinaw po. O hindi ba ninyo nalalaman ng na inyong katawan, ay templo ng Espiritu Santo. So, yung katawan, ibig sabihin, hindi sa ating sarili. Yung katawan na tinutukoy ay bawat mananampalataya. Bumasa nga tayo ng ibang salin. Tingnan natin lang, ha? Hindi ba't ang katawan ninyo ay templo ng banal na Espiritu na nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos? Kung ganoon, ang katawan ninyo ay hindi sa inyo kundi sa Diyos. O ngayon, kasi yung iba nagkakamali dito. Ginawang individual yung salitang katawan, yung sarili nating katawan. Hindi po, kundi ang tinutukoy na katawan, sama-samang mananampalataya na kusan ay sinasamahan ng banal na espiritu na tinanggap mula sa Diyos para magabayan ng bawat mananampalataya. Kaya sinasabi dito, kung ganoon, ang katawan ninyo'y hindi sa inyo kundi sa Diyos. Ibig sabihin, yung katawan sa Diyos ang nag up, ang nagsama-sama. Kaya kung ikaw ay makikisa sa katawan, Abay, marunong kang sumunod sa pamarahan at utos ng Diyos. Huwag kang pasaway, huwag kang gagawa ng kasalanan. Nakita po ninyo. O ngayon, laniman pa natin para magkaroon tayo ng pangunawa. 20. Sapagkat kayo'y binili. O tinignan nyo, kayo'y. Ibig sabihin, mga mananampalataya yan. Lahat ng mananampalataya, binili ng Diyos sa isang halaga. Ano yung halagang iyon? Kaya tuluwalatihin ninyo ang inyong katawan ang Diyos. Di diba? medyo malalim ano? Ngayon, basahin natin sa ibang salin. Dahil tinubos kayo ng Diyos sa napakalaking halaga, kaya gamitin ninyo ang inyong katawan sa paraang ikapupuri ng Diyos. Ito po yun para maintindihan natin. Yung katawan na tayo sama-sama, gamitin natin sa tamang paraan. O ngayon, para mas magkaroon pa tayo ng pangunawa sa mga bagay na espiritual. Dito naman po sa mga sulat ni Juan 2.21 para maintindihan natin. Pero hindi nila naiintindihan na ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Sino po yung katawan ng ating Panginoon? Ay di ba yung mga mananampalataya? Hindi ang katawan ni Jesus na literal ito po'y espiritual ang tinutukoy po dito. Yung katawan, mga tagasunod ni Jesus. Kaya nga si Jesus ang ulo ng iglesia. Di ba't yung katawan tumutukoy sa iglesia? O, puntahan natin para maintindihan natin. Si Jesus ang ulo ng iglesia. Ito po, nakasulat saan? Sa mga sulat po ito ni Apostol Pablo para maintindihan natin. Epeso 5.23 sapagkat ang lalaki ang siyang ulo ng kanyang asawa tulad ni Kristo na ulo ng iglesia na kanyang katawan at siyang tagapagligtas nito. Nakita po natin, ano? yung katawan tumutukoy sa bawat mana ng palataya na si Kristo ang tagapagligtas ng katawan o ng iglesia. So nakikita po natin yung templo mara, malawak pala yan na itinayo ng Panginoon na kung saan si Kristo yung mamumuno sa iglesia, sa katawan o sa templo na itinayo ng Panginoong Diyos. Malinaw po ba sa iyo, kaibigang Oscar at maging sa kapatid ko sa pananampalataya? Alam niyo po, tinatyaga ko itong hanapin sa banal na kasulatan para tayo ay hindi madaya ng ibang nagtuturo na kung saan ang kanilang inaaral ay para ang literal. So dito, inuunawa natin sa literal, going to spiritual para hindi tayo magkaroon ng kalituhan. Malinaw na po sa atin yung salitang templo, tumutukoy sa iglesia, tumutukoy sa katawan. ba? Diba? Itong salitang templo. O, balikan natin to. Malinaw na ba sa inyo? Ulitin ko para maintindihan natin. Sapagkat ang lalaki ang siyang ulo ng kanyang asawa tulad ni Kristo na ulo ng iglesia, ng mawat palataya na kanyang katawan. At siyang tagapagligtas nito. Kaya mali ang ibang interpretation dito sa mga nakasulat. Nalilito po sila doon sa ating binasa kanina. Dito maraming nalilito sa unang Korinto 6.19. Ginawang literal. Nakita po ninyo? Kaya yung iba na nananahan ba sa iyong Espiritu Santo? Ang nananahan sa buong katawan na yan, Sa buong iglesia. Sa bawat mana palataya. Muli natin basay na. O hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan. Ano ba yung inyong katawan? Huwag mong gagawin singular na yung katawan, ang tinutukoy dito, yung mananampalataya kay Kristo ay templo ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, templo, yun nga po, yung mga bawat mananampalataya na sumusunod kay Kristo. Nakita po nyo, nagsasama-sama yung salitang iglesia, katawan, templo para maintindihan natin. Ngayong kaibigang Oscar, para tayo ay magkaisa at maging kapatid kita sa pananampalataya, ito pa ang patibay na kung saan yung itatayong templo ng Diyos, ito yung sama-samang mana ng palataya. Masahin naman natin dito sa Unang Korinto 12.25 sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo. Upang hindi magkaroon ng pagkakahati-hati, kundi pagmamalasakit sa isa't isa. Yan po ang tinutukoy na katawan. Ituloy pa natin sa 26. Kaya kung nasasaktan ang isang parte ng katawan, ang ibang parte ay nasasaktan din at kung ang isang parte ay pinararangalan, ang ibang parte ay natutuwa rin. Kayong lahat ang bumubuo ng katawan ni Kristo at ang bawat isa'y parte ng kanyang katawan. At kung itutuloy po natin sa verse 28, At sa katawang ito na walang iba kundi ang iglesia. So malinaw po na yung katawan at yung iglesia ang tinutukoy na templo. Malinaw po. At ngayon, para maging maayos ang ating pangunawa, basahin natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo, Epeso 2.20, na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta na si Kristo Jesus din ang Pangulong Bato sa Panulog. Tuloy po natin na sa kaniyay ang buong gusali na nakalapat na mabuti ay lumalago upang maging isang templong banal sa Panginoon. Nasa kaniyay itinayo naman kayo upang maging tahanan ng Diyos sa Espiritu. Sa isang sali naman at dahil kayo ay nakay Kristo, bahagi na rin kayo nitong gusaling itinatayo kung saan nananahan ang Diyos sa pamagitan ng kanyang Espiritu. So, nagiging malinaw po yung ating nagiging talakay dito sa ating pag-aaral. Ano po? Bumasa tayo ng ibang salin. Ano po? At balikan natin yung verse 21. Ulitin natin. Sa pamagitan ni Kristo, ang lahat ng bahagi ng gusali ay nagkakaugnay-ugnay at nagiging isang banal na templo ng Panginoon. At dahil kayo ay na kay Kristo, bahagi na rin kayo nitong gusaling itinatayo kung saan nananahan ang Diyos sa pamagitan ng kanyang Espiritu. Ngayon, kaibigan Oscar, malinaw po yung pagtatayo ng templo ng Diyos. So, ganyan po pag tayo nag-aaral ng salita ng Diyos ay nagkakaroon po ng connection sa bawat salita na ating binabasa para mabuo yung sinasabi ninyong pagtatayo ng templo ng Diyos. Kaya kung unawain natin ito, balikan natin yung unang Korinto chapter 3 verse 17. Kung gigibain ng sinuman ang templo ng Diyos, siya ay igigiba ng Diyos sapagkat ang templo ng Diyos ay banal na ang templong ito ay kayo. Ibig sabihin, yung pong mga taong sumusunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos, yung po ang tinatawag na templo, iglesia o katawan. So malinaw po na kung saan dito sa ating binasa, no? Balikan natin ito. Nasa kanyay ang buong gusali o yung templo noho. Sa ibang salin puntahan natin. Sa pamagitan ni Kristo, ang lahat ng bahagi ng gusali ay nagkakaugnay-ugnay at nagiging isang banal na templo ng Panginoon. So malinaw po sa bawat isa sa atin. Ituloy natin sa verse 22. At dahil kayo ay na kay Kristo, bahagi na rin kayo nitong gusaling itinatayo kung saan nananahan ang Diyos sa pamagitan ng Kanyang Espiritu. At ngayon, salamat dito kay Oscar kung naintindihan mo yung ating topic. Naiintindihan mo ba yung pagtatayo ng templo ng Diyos nabasa na po natin ito sa kasulatan at ininiw po ito sa atin. Ano Kung naging malinaw po sa atin at kung kayo po ay nakaunawa, patuloy tayong mag-subscribe sa ating channel, God's Word Read Scriptures. Ito po ang yung lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Diyos Ama, maging sa kanyang anak na si Jesus Kristo. God bless you po sa inyo lahat.